Ang roast na. Para din na ganito mag-gamas. Turo, fried do. Fred, hindi mong kaunin na ko. Dahil ito nga fried. Narulog. Baka Ano may ikon ito? Katoy mo ka. Kana raw. Kaba walang hitir mo, hitir mo. Dahil eh. Ano yung fried do? Oh. Ay, ugma ba na kay baton? Pila man eh? 30. Kani siya? 40. 40. Kani dari 35. Kanina ako isa na na. Asa man? Kani. Kani. Ano may rice? Naa. Ang sa man kaon ni balot. Balot lang. Okay. Apil lang rice. Doon rin ka Pila serve na- nga rice. Duha Bulalo. ka rice ya. Hindi na ako madulito, babo. Hindi na. This is my room. Bro, di Morbi. Right. Nami sa Agura. Okay, tro. Para sa bayan. Tag 150 na lang ang 6 hours. Di Morbi, hindi. Ang tower. Oh.